Hey stars, it's dental cleaning day today with my rainbow family. Samahan nyo kami. Let's go! Dental care is a form of self-care. Minsan kasi akala natin okay na yung toothbrush lang, pero importante rin ang flossing at regular dental visits. Ika nga nila, prevention is always better than cure. Mas okay gumastos sa cleaning kesa sa pasta o bunot, di ba? Kaya naman nung na-receive ko yung text reminder from Smile360 na follow-up na ng aking dental cleaning, hindi na ako nag-atubili at pumunta na agad kami sa clinic. Kaya naman sa family and friends namin na nagtatanong kung saan yung dental clinic namin, hindi ko i-gatekeep yan. Dahil everybody deserves a bright smile. And speaking of bright smile, dito lang yan sa Smile360 Dental Clinic. At dahil ako ay taga Marikina, ang pinakamalapit na branch nila sa akin ay ang Antipolo. Located yan sa 181 Sumulong Highway, Antipolo City. Dito yan sa may second floor, kahilera ng Mang Inasal, Watsons at sa tapat ng Petron Gasoline Station. Open sila ng buong linggo except Tuesday and Thursday. You can visit anytime between 10 a.m. to 6 p.m. Swerte mo kung may available na dentist, kaya better to book your appointment ahead para iwas waiting time. And if ever na wala pang available na dentist, don't you worry kasi meron silang available na free coffee at meron ding candies dyan. Pero hindi coffee yung minumog ko ha. So ayun na nga, pagdating nyo dito sa clinic, kailangan nyong mag-log para magkaroon kayo ng record sa kanila. At iba-iba rin yung assigned dentist nila kada araw. Pero kung may dental needs ako at ang family ko, Wednesday kami pumupunta kasi ang assigned doctor doon ay si Doc Sol. Medyo kabisado niya na kami at magaan ang kamay ni Doc Sol. Pagkatapos kong i-cleaning, sumunod na nga si Reyna, kaya siya na ang umupo sa mahiwagang silya. Pinagargle siya ng water para ma-start na ang cleaning ng kanyang ngipin. Kung mapapansin nyo, well-equipped ang dentist and also the assistant to maintain the cleanliness and the standard of being the top dental clinic in the country. Everything is organized and clean, hindi nakakatakot magpa-check up or magpabunot or whatever na procedure na gusto ninyo. Hindi katulad ng mga horror story natin ng bata tayo na para ba tayong kakatayon kapag magpapabunot tayo ng ngipin. Chine-check na ni Doc Sol ang ngipin ni Reyna kasi mamaya i-explain niya kay Reyna kung ano yung case ng ngipin niya ngayon. Pinapaliwanag niya kay Reyna kung saan normally nagpo-form yung tartar at ano ang mga pwedeng mangyari kapag ito ay napabayaan. At sinimula na nga ni Doc ang cleaning process ng ngipin ni Ate Neng. At kapag katapos i-cleaning, pinalish na rin ni Doc yung ngipin. Taray, kala ko sa kuko lang may polish, pati palang ngipin pinapolish. Natapos na nga yung cleaning ni Reyna, dyan pinapaliwanag na lang ni Doc kung ilan yung bunutin sa ngipin niya, ilan yung kailangang ipasta para in the future mapagandaan niya kung ano yung gagawin pa sa ngipin niya. Sa case niya, sabi ni Doc, meron daw mga spacing yung ngipin niya, kaya kailangan daw siyang i-place. We'll see kung ano yung next na gagawin namin sa ngipin niya. At natapos na nga ang cleaning session. Kung walang cash, walang problema, nandiyan ang mga bank details niya para sa online payment. Naka-display din ang certifications and documents na nagsasabi na sila ay legit. So ayun lang, for all your dental care and needs, wala nang iba, Smile360. Bye-bye!